Hi guys, welcome to my channel. This is Ace on DIY. Ngayon mag-unbox naman tayo ng Dewalt Orbital sander. So actually guys, ito na-unbox na to sa store kasi bago ko siya binili. Pinatignan ko muna kung okay o gumagana ba siya. So ngayon, i-unbox ko lang sa inyo para makita nyo kung ano yung mga kasama niya sa loob. Okay, so hindi lang yun, kakaroon din tayo ng konting review at susubukan din natin siyang gamitin kung gaano siya ka-effective. Okay, so let's get started. So ito na yung sander. Ang model niya is Dwalt-Dwe6423. Yan. So ito yung sanding pad na kasama niya. Ito naman yung dust bag collector. Tapos instruction manual. Dito yung service center locator. Hindi ko alam, baka ito na yung warranty booklet. Yan. Tapos ito naman yung unit. Ayan, wala na siyang plastic kasi tinanggal na dun sa store dahil pinasubukan ko muna sa kanilang paandarin. Kaya wala na siyang plastic. So ito. Ito yung laman ng box. So yung basic features niya guys, tingnan natin. So ito meron siya, ito yung on and off switch. Ito na may electronic speed control, so pwede mo siyang may adjust. So from 1 to 6 kung gaano kalakas siguro yung speed niya. Okay. Tapos ito naman yung dust bag outlet niya. Tapos ito yung dust bag niya. Bukan natin siyang ikabit. Ito yung sample nila. Ita-try natin 80 grit. Ayan guys. So pagkabit pala ganito. Tapos ipihit lang. Yan, nakalock na siya. So ayan. So ngayon susubukan natin siyang i-sander sa mga kahoy pati na rin plywood. So yung specification na guys, ito yun. 220 to 240 volts. Tapos yung power input niya is 280 watts. Yung pad diameter is 125 mm. Ito yung diameter ng pad ng sander ito. Tapos yung orbit per minute na is 8,000 to 12,000 per minute. Ayan. 50 to 60 hertz. Okay. So ito yung mga sample. Susubukan natin i-sander to. Ngayon, umpisahan natin sa pine wood na may polyurethane. Try natin kung kaya niyang burahin to. Susubukan natin sa isagad sa number 6. Number 6 na yan. So yun yung result guys. Napakabilis niya mag-sand. Ngayon naman susubukan natin dito sa kahoy lang na may lapis. Ayan guys. Ayan, napakabilis niyang mag-sand. Ayan. Wala pang 1 minuto. Ngayon naman, susubukan natin sa plywood. Ito.
ito yung result guys, napakabilis niya mag-sand ulit sa plywood. So yun. Ngayon naman dito sa may pintura, subukan natin. Ayan guys, ito yung result niya. Titignan natin yung dust bag na ngayon. So one thing guys, eto hindi siya gaanong nagva-vibrate kumpara dito sa luma kong sander. Itong luma ko kasing Stanley na cordless, medyo malakas na mag-vibrate. Eto hindi siya gaanong nagva-vibrate, halos hindi mo gaanong maramdaman. So mas prefer ko to. Ang kagandahan nitong cordless, convenience kasi nga hindi siya nakasaksak. Kaya lang ang disadvantage, pag na low bat na to, hindi mo siya magamit, mag-aantay ka muna kasi i-charge mo yung battery. Unlike nitong may cord, continuous. So mas gusto ko ito ngayon. So yun lang po guys, thank you so much for watching. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe, pakiclick na rin yung notification bell. Kung meron po kayong katanungan, pakisulat na lang po sa comment section. Okay, so once again, thank you and see you in my next video.